Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, June 6. Motel sa Magalang, Pampanga, hinold up ng mga armadong lalaki. Sextortion suspect sa Pampanga, arestado sa entrapment operation. Suspect sa pamamaslang sa dalawang pulis sa Bulacan, patay sa operasyon ng pulisya. Pinoy gymnast Carlos Yulo, bronze medalist sa 2025 Artistic Gymnastics Asian Championships. At special commemorative stamps tampok si Pope Francis, inilabas ng PhilPost. Nilooban ng mga armadong lalaki ang Amorloco Hotel sa San Antonio, Magalang, Pampanga madaling araw ngayong Biyernes, June 6. Ayon kay Ali Maglalang, operations head at anak ng may-ari ng establishmento, wala sila sa hotel nang maganap pang panloloob at tanging mga empleyado lang nila ang naroroon. 3 manong suspect, 2 naloob habang isang getaway. Dagdag niya, kabilang sa mga tinangay ng mga suspect ang kita ng hotel na aabot sa 25,000 pesos, isang company phone at 2 gadgets ng kanilang empleyado. Kinumpirma rin niya na walang nasaktan sa insidente. Kasalukuyan na raw na umaaksyon ng Magalang Police para matunto ng mga suspect. Isang cellphone technician ang nadakip sa isang entrapment operation ay kinasama ng mga otoridad sa isang motel sa Arayat, Pampanga dahil sa umunoy pangingikil gamit ang sensitibong video mula sa cellphone ng kanyang mga customers. Ang buong detalye babalita ni MC Galang. Arestado ang isang suspect sa kasong sextortion sa isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3 o RACU 3 sa isang motel sa Arayat, Pampanga nitong gabi ng Miyerkules, June 4. Kinilala ang suspect na si alias Kevin, residente ng Mexico, Pampanga at nagtatrabaho bilang cellphone technician. Ayon kay Police Colonel Artemio Recabo ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3, ginamit ng suspect ang kanyang kasanayan sa teknolohiya upang mangikil gamit ang sensitibong video ng biktima. Kasi ito si victim natin na itago natin sa pangalan na Rose, no? At saka yung sususpect natin, alias na natin Kevin. Na ito si Kevin, mayroong hawak na video sa kanya, no? Video sa kanya. Kasi hindi lang ito first time pala nakapag-engage sila. At ito ay, yun na nga, ginagamit. Tinatakot yung biktima kung hindi makipag-meet up, kakalat yung video. Ang nangyari, ang simula kasi nito, ito pala si alias Kevin. Ano to? IT, parang cellphone technician din. Nagre-repair siya ng cellphone. Ito si victim natin, napaparepair ata to, ay nakalkal niya yung, may mga, siyempre, minsan yung bata, magsiselfie-selfie, baka nakita yung upper part, ayun ang simula. Dagdag pa ng hepe, humingi rin ng pera ang suspect kapalit ng hindi pagpapalabas ng video dahilan upang humingi na ng tulong ang biktima sa kanilang tanggapan. Napag-alaman din na hindi umano ito ang unang beses na ginawa ng suspect ang naturang modus. Hindi lang ito isang beses na gawa niya. Mga 4 or 5 beses na nagawa niya. Kaya hindi na natiis ng ating biktima. Nagsumbong sa atin at agad tinulungan natin yung biktima para mabigyang hustisya yung nangyayari sa kanya. Kaugnay nito, sasampahan ang suspect ng mga kaukulang kaso bunsod ng mga ebidensyang nakalap. Reversion under our Vice Penal Code, yung sa SISAM Law, yung 11930, yung 6 child abuse and exploitation materials, or kasi minor yung bata na biktima, so pwede yung sa 76 RA 7016. Then since nag-blackmail siya na ipakalat yung video niya, so sampahan din natin under the Republic Act 9995, which is the under photo and video voyeurism law. Dagdag pa natin yung human trafficking. Pwede. So most probably baka hindi ito makapag-bail. Samantala, may paalala naman ang opisyal sa mga biktima ng sextortion at iba pang uri ng cybercrime. No, pero ang babala ko lang sa mga nanonood sa atin,
huwag tularan ito. So, pinopost ko nga sa Facebook, huwag tularan mga ganito kasi lahat ng mga kamalian or mga maling mga ginagawa ay may katapusan. At yun na nga, pupunta din sila sa hindi nila hawak ng batas. At yung mga nabiktima naman, para sa akin, ina-advisean ko na kung sino man dyan, sa buong Pilipinas, kasi yung anti-cybercrime unit namin, ay buong Pilipinas kami nag-operate. Every region mayroon tayo. We are collaborating each other. No, every region, not only every region, mayroon pa tayong mga international collaboration, no, sa mga anti-cybercrime unit. So kung sino man yung mga mabiktima, kung may naka-engage ngayon na mga ganitong modus, tinatakot, pinipilit na pag-meet up, secretly, huwag silang mahiya na magpunta sa opisina natin. At sino man yung nabiktima na takot or nahiya, magsumbong, huwag silang mahiya, pumunta sa opisina natin para matulungan kaagad at masolusyonan yung problema nila at mabigyan ng hustisya nang sila ay naging biktima sa mga ganitong kaso. MC Galang, CLTV 36 News. Matapos ang halos 3 buwang pagtugis sa mga otoridad, nakakapit na ang hustisya para sa 2 pulis na nasawi sa engkwentro sa Bocaue, Bulacan noong March 8. Ito ay matapos matunto na tuluyang mapatay ang pangunahing sospek na kinikilalang si Edison Malubay Bayumbon alias Sander nitong Miyerkules, June 4 sa Zone 7, Barangay Bakagan, Bagao, Cagayan. Si Bayumbon ay nahaharap sa kasong double murder kaugnay ng pagpaslang kina Police Staff Sergeant Dennis Codiamat at Police Staff Sergeant Gian George de la Cruz na kapwa miyembro ng Bocaue Municipal Police Station. Ayon sa ulat na inilabas ng Police Regional Office 3, bumunot umano ng baril ang sospek at sumigaw pa ng hindi ako magpapahuli ng buhay bago pinaputukan ng mga otoridad dahilan upang gumanti ng putok ang mga operatiba na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakuha mula sa insidente ang isang Glock pistol na kinikilalang pagmamay-ari ni Police Sergeant Codiamat at ayon sa investigasyon, nakuha ito sa sospek matapos mapaslang si Codiamat. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Arestado ang 5 individual na kabilang sa listahan ng most wanted persons sa magkakahiwalay na operasyon sa Bataan, Bulacan, Nueva Ecija at Tarlac nitong Martes, June 3. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip ng mga otoridad sa Barangay San Gavino, Tarlac ang 45 years old na suspect na may kasong 2 counts of acts of lasciviousness sa ilalim ng Section 5B ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa Pilar, Bataan naman, naaresto ang 35 years old na suspect para sa kasong paglabag sa lasciviousness conduct sa ilalim rin ng Section 5B ng RA 7610. Nadakip naman sa Barangay Pandayan, Mequayan, Bulacan ang 40 anyos na suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10883 o New Anti-Carnapping Law. Arestado rin sa Barangay Liwayway, Santa Rosa, Nueva Ecija ang suspect na wanted para sa kasong murder. Naharap naman sa 2 counts ng statutory rape ang 22 years old na suspect na nahuli sa Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. Kaugnay nito, nanindigan ng Police Regional Office 3 sa kanilang commitment na mas paigtingin pa ang kampanya kontra kriminalidad para sa mas maayos, ligtas at payapang Central Luzon. Mas pinaigting ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Ito ay matapos magsagawa ng maritime patrol at iba't ibang ground activities sa Likas Island na isa sa mga teritoryong okupado ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Bahagi raw ito ng mas pinalawak na hakbang ng militar para ipagtanggol ang soberanya ng bansa at tiyaking tuloy-tuloy ang pagpapatrol ng militar sa mga pinag-aagawang teritoryo.
Ayon sa AFP, kabilang sa mga isinagawa nila sa kanilang pagbisita, ang shore-to-shore operation, direktang pakikipag-ugnayan sa mga employed personnel at pangangalap ng impormasyon mula sa mga sundalo sa lugar. Itinuturing ng AFP na isang mahalagang bahagi ng national defense ng Pilipinas ang Likas Island, lalo na sa pagpapanatili ng maritime situational awareness sa rehiyon. Sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad, iginiit ng militar ang pangakong susuportahan ang mga sundalong nakadeploy sa malalayong lugar. Samantala, magsagawa rin ng maritime patrol ang AFP sa parola nitong Miyerkules, June 4, bilang bahagi ng serye ng operasyon na tatagal hanggang Sabado, June 7. Layunin ng mga aktibidad na tiyaking maayos ang koordinasyon ng seguridad sa karagatan at mapanatili ang matatag na depensa ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Target raw ng DTI na ganap na gawing digital at automated ang business name registration ngayong taon upang mapabilis ang proseso para sa lahat ng negosyante. Ang buong detalye sa ulat ni MC Galang. Sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya ngayon, hindi nagpapahuli ang Department of Trade and Industry o DTI sa pag-modernize ng kanilang serbisyo. Kaugnay nito, target daw ng ahensya na gawing ganap na automated at online ang pagre-register ng Business Name Permit o BNP ng mga negosyante. Ito ang masayang ibinahagi ng Provincial Director ng DTI Pampanga na si Elenita Ordoño sa kanilang media forum nitong Huwebes, June 5 sa City of San Fernando. Katunayan aniya, sinimulan nila ang automated registration noong pang 2023 bilang bahagi ng kanilang modernization program. Dagdag pa ni Ordoño, mahalagang makasabay ang DTI sa digital transformation ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya naman bukod sa online registration, pwede na rin daw magbayad ng registration fees gamit ang e-wallets. Lahat po ng medyo mga regulatory functions ngayon, online na. And then may mga instructions naman po doon sa bnrs.dti.gov.ph, no? Kasi online na, no? And then yung ating business name certificate na degenerate na, computerized niya. And then yung bayad naman, pwede kayong mag-GCash, pwede kayong mag-Maya. Para naman sa mga hindi sanay sa paggamit ng teknolohiya, bukas pa rin ang tanggapan ng DTI para personal na tumulong lalo na sa mga senior citizens. Yung iba na hindi kaya, hindi techy, lalo na yung mga senior citizens, siguro sa kanila they can seek the help ng kanilang mga apo. But then there are also people na talagang pumupunta pa rin sa opisina para mag-apply ng BN to the kiosk. Tinutulungan namin, we are guiding them, but sila po ang uupo dun sa BN kiosk. MC Galang, CLTV 36 News. Isang eleganteng SUV ang handang humarurot sa local roads. Ito ang Mazda CX-8. Kilala sa premium styling, comfort features at 7-seater versatility, ito ang bagong pamantayan ng mid-size SUV segment. And the good news is, available ito sa Laos Auto Group, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito. Tara na't alamin pa natin ang ibang features ito. Let's watch this. I'm Hermie Intal, bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8, bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung iStop. So yung iStop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatipid ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan mag-press ng accelerator. So, mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang
360 camera, so makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater. And then yung front wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker. So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving, sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect ng cellphone nyo. So if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So very high-tech na si CX-8. And then sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So as for the SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman, so CX-8 din yung madalas na kinuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater, marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then, meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag ano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the two variants po, yung front wheel drive signature, nasa 2.390 siya yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang siya, papa-PMS lang po, for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber Optic Tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, previous po. Allows cares, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges, like kapag halimbawa nasiraan ka, ayan, itutungan nila for free. And then kung kailangan mo ng hotel accommodation, then pwede kayong mag-ano ng assistance, call lang dun sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa Barangay Santa Monica ang dinaraanan ng mga sasakyan sa San Simon, Pampanga dahil sa pagkakasara ng Tulaok Bridge. Ayon sa kapitan ng lugar, ramdam na nila ang epekto ng nasabing proyekto. Narito pong report. Ramdam na raw ng ilang komunidad na kalapit ng Tulaok Bridge sa San Simon, Pampanga sa pagkakasara ng nasabing tulay.
Pebrero ngayong taon nang ipagbawal ang pagdaan ng mga motorista rito na kumukonekta sa mga lugar na dinaraanan ng NLEX at ng Manila North Road. Ngayong buwan lamang nasimula ng construction works ng istruktura dahil kailangan pang tanggalin ng mga kawad at pose ng kuryente maging tubo ng tubig. Bunga nito, napiling detour ang Barangay Santa Monica ng lahat ng mga sasakyan na pabiyahe sa Manila North Road. Kaya si Kapitan Robert Tayag ng Santa Monica batid ang problemang inihatid ng nasabing proyekto sa kanilang lugar. Malaki pong epekto ng pagdadaan ng mga truck dito sa aking barangay, mga sakyan dahil cause po ng maraming traffic. Kasi po sinara po yung daan, hindi po kaagad, sinara po yung daan, hindi ginagawa yung daan. Yun po, lalo na ngayon po, umuulan na, inupisan din yung daan sa amin. Yun po talagang cause ng traffic. Yung talagang dapat magawa na yung tulay dun sa may Tulaok Bridge. Dahil po kasi lahat ng buong San Simon, Santa Monica po lahat dumadaan yung mga sasakyan. Inabisuhan raw ang barangay sa hakbang na gawing detour ang kanilang lugar, pero ang kanyang mga nasasakupan umaaray na at nagrereklamo. Ang reklamo po sa akin ng mga kabaryo ko, unang-una po yung mga kuryente nangaputol na, mga CCTV, halos nangasira na lahat. Tapos yung alikabok, yun po ang reklamo ng mga kabaryo ko. Meron naman pong nag-abiso sila na isasara yung tulay. Ang naging problema po, sinabing isasara yung tulay, hindi naman sila gumawa. Ilang buwan po bago ginawa yung tulay. O dapat po sana, pagkasabi ng abiso, ginawa na yung tulay para hindi po naperwisyo yung kababaryo ko, lalo na yung mga kuryente, yun nga, yung mga CCTV ko nangasira. Hanggang ngayon po, halos sira yung mga CCTV ko. Ang dami pong problema sa baryo, hindi ko nakikita yung mga CCTV ko. Ang laki ng gastos. Nagkasabay pa raw na ginawang detour ang lugar sa isinasagawang proyekto kontrabahan ng provincial government. Ginagawa yung daan dito ngayon, hindi naman po pwedeng stop yung daan dahil dito po lahat dumadaan. Wala po tayong magagawa sa Santa Monica, dapat talaga magawa yung daan. Total, sa pagtagulan din, hindi rin madadaanan. Kaya ang gusto ko po sana, mabilis yung trabaho para kaagad yung mga kabayan natin hindi mahirapan. Taon-taon po, talagang lumalaki yung tubig ng Santa Monica. Halos po yung talagang mga tao hindi na makadaan kundi sila magbangka. Pero yan po, sinabi ko kay Gob na Nanay Pineda na gawin yung daan, ayan po, pinagbigyan po ako. 1 kilometer po yung gagawin nilang daan. Umaasang opisyal na matapos sa lalong madaling panahon ang mga ginagawang proyekto sa San Simon. Yung nagkasabay-sabay yung paggagawa. Gusto ko kailangan magawa yung talagang yung daan kahit po umuulan, umaaraw para matapos na po yung problema namin dito sa Santa Monica at buong San Simon. O mga karen pong kabaryo ko, manupaya tamo pong dita, kaya pong gagawang dandalan. Isto pong mayari yung kaya katamong dalan ini, itamo rin pong bakoswelo. Nya mga artistis, tamo pa mo po, di tamo pong panahon. Itamo po yung pakisabi ko, takal po salamat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dalawang bayan sa Pampanga habang 8 pa sa Central Luzon ang kinilala matapos mapabilang sa 10 LGUs na una nakapagtapos ng kanilang mga proyektong pinondohan sa ilalim ng Seal of Local Governance or Seal of Good Local Governance Incentive Fund para sa taong 2024. Ang detalye sa report na ito. Muling pinatunayan ng ilang lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang kahusayan nila sa pamamahala matapos i-anunsyo ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang top 10 local government units na unang nakakumpleto ng mga proyektong pinondohan sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Fund o SGLGIF sa buong bansa para sa fiscal year 2024. Ito na ang ikatlong sunod na taon na kinilala ang rehiyon sa maagang pagpapatupad ng mga proyektong may direktang benepisyo sa mga mamamayan. Sa nasabing pagkilala, 2 bayan mula sa lalawigan ng Pampanga ang kabilang sa top performers. First place ang bayan ng Apalid na kaagad natapos ang phase 2 ng kanilang construction and installation of streetlights project sa government complex, habang rank 5 naman ang Minalin para sa kanilang installation of solar streetlights. Hindi rin nagpahuli ang iba pang LGU sa gitnang Luzon. Sa probinsya ng Bataan, ang bayan ng Bagak na nasa second place ay natapos din ang paglalagay nila ng solar streetlights sa barangay Banawang, habang ang Pilar na nasa rank 7 ay nakumpleto ang pag-install ng CCTV system sa kanilang modern palengke. Mula naman sa Bulacan, third place ang bayan ng Santa Maria na isinakatuparan ng installation of streetlights project sa barangay San Jose Patag, habang ang Paumbong sa fourth place
ay nag-procure o nakakuha ng medical equipment na ultrasound machine. Ang bayan ng Moncada sa Tarlac ay pumesto naman bilang rank 8 matapos makapagbukas ng local access road sa Kamangaan West Farm to Market Road. Bukod sa mga nabanggit, 2 bayan pa sa Zambales ang napabilang sa top 10. Ito ang San Marcelino na itinanghal na rank 6 matapos ang procurement ng kanilang bagong mobile patrol vehicle. At San Felipe sa ika-9 na pwesto, makaraang magtayo ng isang vermicomposting facility. Ang bayan naman ng Gabaldon sa lalawigan ng Nueva Ecija ang nasa 10th place, matapos makumpleto ang installation ng kanilang solar street lights. Ayon sa DILG Central Luzon, ang sunod-sunod na pagkilalang ito ay patunay sa masigasig na pagtugon ng mga LGU sa layunin ng SGLG program. Sa ilalim ng kanilang kampanyang #TrestTheBest, patuloy na isinusulong ng rehiyon ang isang tapat, mabilis at epektibong pamumuno sa lokal na pamahalaan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Malaking bagay raw na nakapasok sa Senado si Bam Aquino at Kiko Pangilinan ayon kay dating Vice Presidente Leni Robredo. Naniniwala naman ang Naga City elected mayor na kailangan maging bukas kahit magkaiba sa paniniwala para pagsilbihan ng sambayanan. Narito pong report. Ikinatuwa ni dating presidente at ngayon ay Naga City elected Mayor Leni Robredo ang pagkapanalo ni Senator-elect Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Sa resulta ng eleksyon sa Pampanga nitong May 12, pumangalawa sa listahan ng mga senador si Aquino na may 553,841 votes, habang nasa 5th place si Pangilinan na nakakuha ng 417,902 na boto. Sobrang talo ako dito. In 2022. So, talaga, parang, syempre, before the campaign, you were hoping for better results. Pero, at the back of your mind, pine-prepare mo yung sarili mo for disappointments. So, prepared lang ako for disappointments. Pero, nung nagka-counting na nakikita ko na Bam at number 2 and number 5, tas hindi yun gumalaw, parang very euphoric. Ayon kay Robredo, nangangahulugan raw ito na hindi natatapos ang naging krusada na nasimulan ilang taon na ang nakakaraan. Ibig sabihin na tama yung sinabi ko noong 2022 that the fight did not end there. The fight did not end there, na dapat tuloy-tuloy lang tayo. Merong mga upheavals na dadaanan, pero dapat hindi tayo na-deter noon. Kasi nakita naman natin na kahit nabigo tayo noong 2022, parang tingin ko bigger cost pa din. Naipasok natin si Bam sa si Kiko. May kasama na yung si Senator Risa sa Senate na parang pareho yung mga pinaglalaban. Marami ding senators actually na tumulong kay Bam sa kay Kiko. Kailangan raw na magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa pagkakaiba-iba sa larangan ng politika. Hindi tayo pwedeng pagputika-putika lang, hindi ka pwedeng makipag-usap sa iba. Maling konsepto yon. And I think to a certain extent, yung 2022, ganun tayo. Parang mali kasi yung message na nabibigay sa tao. Parang pag ayaw nating humalo, para mapagmataas tayo. And yung reality ng mundo, hindi ganun eh. Nag-iwan din raw ng aral ang nakarang halalan na dapat maging bukas kahit magkakaiba man ang mga paniniwala. Kasi kadalasan naman pareho lang naman yung gusto natin for our country. Pwedeng iba yung paraan na comfortable tayo. So dahil pareho lang naman tayong gusto for our country, dapat willing tayo to work with others who may not share exactly yung values sa views natin. Ito naman ang sinabi ni Robredo nang tanungin kung ano dapat ang maging prioridad sa Senado ni Aquino at Pangilinan. Ang pinaka-priority talaga, na maserbisyohan natin yung mga kababayan natin in a manner na hindi natin pinagbibili yung prinsipyo natin. Kasi marami namang paraan na makapagsilbi tayo, di ba? Pero yung constant na parang personal and reality check sa sarili, sa pagsilbi ko ba, hindi ko ba sineset aside yung paniniwala ko para mahihatid ko sa kanila yung inaasahan nila. Kasi pag government official ka, parang yung everyday yun yung struggle mo. Kasi meron mga paraan na madali, pero medyo may itatrade kang values.
Meron naman ng mga paraan na mahirap, pero ma-achieve mo pa din without compromising what you believe in. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News sa pagwagayway ng mga makukulay na bandera sa lansangan ngayong Hunyo. Hudyat ito ng matagal ng pakikibaka ng LGBTQIA+ community sa pantay na tingin ng lipunan base sa kanilang SOGI o sexual orientation at gender identity and expression. Upang mas maintindihan ang halaga ng Pride Month, narito si MC Galang para sa report. Pantay na pagtingin ng lipunan. No workplace discrimination. Karapatang pangkalusugan. Pass SOGI Bill. Civil Union. Ilan lamang ito sa mga matagal nang ipinaglalaban ng mga kapatid nating lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex, asexual, and more. O mas kilala bilang kasapi ng LGBTQIA+ community. Tuwing sasapit ang June taon-taon, mas lalong tumitindi ang pakikibaka ng LGBTQIA+ members para sa mga panawagang ito. Sa buwang ito kasi ginugunita ang malawakang selebrasyon ng Pride Month. Magbalik tanaw tayo. Matatanda ang unang ipinaglaban ng LGBT community ang kanilang karapatan sa Stonewall Inn, na isa sa kanilang safe spaces para ipakita ang tunay na sila sa New York City sa Estados Unidos noong 1969. Makalipas ang isang taon, ibinandera nila sa kalsada ng New York ang gay rights movement. Patunay ito sa kanilang tapang na baliin ang social norms kahit sa panahong iyon. Samantala sa Pilipinas, sa kabila ng pagiging konserbatibong bansa pagdating sa kasarian, unang beses na ipinagdiwang ang Pride March sa Quezon City noong 1994. Ito rin ang kauna-unahang selebrasyon nito sa buong Asya. Bagamat dumarami ang mga taong pabor at bukas ang isip sa layunin nila, mayroon pa ring tutol dito dahil sa paniniwala na special treatment umano ito sa mga LGBT. Ngunit para sa komunidad, malayo ito sa hangarin nilang maipasa ang mga batas na layuning protektahan sila laban sa anumang uri ng diskriminasyon sa lipunan. Kaya't panawagan nila, mas dapat pag-aralan, usisain at bigyang pansin ang Sexual Orientation, Gender Identity Expression Equality Bill o SOGI Bill na kilala rin sa tawag na Anti-Discrimination Bill na ipinasa sa Kongreso ni Senator Risa Hontiveros lagpas 20 taon na ang nakalilipas. Ngunit pagkatapos ng 3 termino, ang nasabing panukalang batas ay patuloy pa ring pinagdedebatihan ng ating mga mambabatas sa Kongreso. Ano nga ba ang SOGI Bill? Ayon sa Senate Bill 1600, ang SOGI Bill ay batas na naglalayong kondinahin ang anumang diskriminasyon batay sa SOGI characteristics ng isang tao. Saklaw ng panukalang batas na ito ang pag-iwas ng anumang SOGI-based harassment gaya ng derogatory remarks, name-calling, slurs, at bullying sa isang individual base sa kanyang sexual orientation at gender identity. Hindi lamang ito natatapos sa mga lansangan, ngunit pati na rin sa mga institusyon gaya ng mga paaralan at professional work setting. Sa napakaraming batas na naisulong na sa Kongreso, tila mabagal pa rin ang pagsulong ng panukala para sa karapatan at pantay na tingin sa kasapi ng LGBTQIA+ community sa bansa. Kaya't sigaw nila, pati na ng mga alay kasama ng kanilang makukulay na bandera at advokasya ngayong Hunyo, ipasa ang SOGI Bill sa bansa para sa pantay na pagkilala, karapatan at paglaban sa anumang uri ng diskriminasyon sa lipunan. MC Galang, CLTV 36 News. A luxurious dining experience awaits in the heart of Clark, Pampanga. One hotel restaurant is making waves for offering an unlimited lobster dining buffet that's quickly becoming a favorite among food enthusiasts. Let's join Danica Gino as she takes us inside Midori Clark Hotel's Toscana Dining,
for a closer look at this indulgent culinary offering. Kabalan, hanap niyo ba ay seafoods pero walang oras para pumunta sa Boracay o sa ibang lugar na malapit sa karagatan? Huwag mag-alala dahil meron yan sa Pampanga. Gusto niyong malaman kung saan? Tara, samahan niyo ako. Let's go! Sa gitna ng Clark, may isang lugar na gabi-gabing pinupuntahan ng mga bisita. Hindi lang dahil sa ambience, kundi pati na rin sa napakasarap na hapunan na talaga namang worth every calorie and every bite. Toscana Dining at Midori Clark Hotel is known as one of the best buffet destinations in the region. A stylish and modern culinary haven, perfect for foodies, families, and visitors looking for an unforgettable dining experience. Toscana Dining po, ito po yung restaurant sa Midori Hotel which we serve all the buffet from breakfast, lunch, and dinner. Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na agad ang classy vibe. May elegant interiors, warm lighting, plush seating, at open kitchen setup which makes it a truly interactive and dynamic experience. Lahat na yata ng cravings mo, siguradong meron dito. From international cuisines to premium local dishes, ino-offer nila dito. Pero ang talagang nasa main spotlight ay ang kanilang special theme buffets. Especially, their unlimited lobster dinner buffet na talaga namang showstopper para sa seafood lovers. We start serving lobster since April 2023. Here in Toscana po, we serve a different variety of lobster. Grilled, buttered, or cheesy, name it, dahil meron sila lahat dito. A luxurious spread of lobster creations awaits you. And the best part, endless serving, unlimited indulgence. But behind every perfectly cooked lobster is a master at work. Meet Chef Marky, a culinary artist who turns fresh ingredients into 5-star flavors. Magandang gabi mga kabalen. Ito na po ang hinihintay ng lahat. Mga seafood po natin, dito lang po, sa only in Midori lang po, makikita ang mga lobster and mga iba't ibang klase ng mga seafoods po. With 15 years of experience in the culinary industry, sanay na si Chef Marky sa lahat ng klase ng lutuin. So Chef, sige, dumako na tayo sa ating mga dish. Ano-ano ba itong mga dish na meron tayo ngayon dito? Dito po tayo una. Dito po yung mga stir fry po namin. Makikita po to dun sa live cooking po sa labas po ng Toscana Dining. May Peking duck, may asado pork, and then chicken po. Meron din po tayong dim sum. Po, makikita rin po sa grilling station. May pizza po tayo. Oops, pizza po, lobster din po yung toppings niya. And then meron din po tayong baked oyster. Cheesy on top po siya. Ito po, tart. Salmon tart. Salmon po yung sa loob niya. Yung grilled pampano, grilled crab. Lobster po with creamy garlic. Then we also have po laksa. Laksa noodle po. Mga grilled lobster po. And then we also have base scallops po. Seafood dishes here are not just delicious. They are indulgent, rich in flavor, perfectly seasoned, and beautifully plated. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagiging unforgettable ang dining experience dito. Chef, alam naman natin na lahat dito ay the best. Pero ano ba yung pinaka, sa palagay mo na may pagmamalaki mo sa amin? Ito, yung steamed lobster with creamy garlic sauce. Kasi lahat po ng mga guests po namin, and then mga VIP, ito'y po hinahanap sa atin. Sige, ayan, tikman na po natin yung ipinagmamalaki ni Chef. Kabalan, first bite. Chef, perfect. Perfect po. Oo, sobrang creamy yung lobster. Hindi siya matigas, hindi makunat, perfect yung lambot, at saka yung lahat ng spices, lasang-lasa na talaga dito sa perfect na perfect. Hindi lang lobster ang patok sa mga bisita ng Toscana Dining. Meron silang appetizer, dessert station, grilling station, pasta bar, at marami pang iba.
Pero after mong makita lahat ng to, ang susunod na tanong, abot kaya nga ba? Ang price po ng unlimited lobster natin is 2,988 plus 10%. We give a discount po, for example, for the senior citizen, we give 20% discount, and also for the PWD po. So if you're looking to indulge in the ultimate seafood experience, take note. Their unlimited lobster buffet is available every Friday and Saturday, served in 2 batches. First batch runs from 5:30 p.m. to 7:30 p.m. At ang second batch naman ay mula 8 p.m. to 10 p.m. And because of its growing popularity and loyal patrons, the unlimited lobster dinner buffet often gets fully booked. That's why guests are highly encouraged to make a reservations in advance to secure their dining experience. I just want to invite you here in Toscana Dining to try our lobster buffet. You may contact us for the reservation. You may contact us for this mobile number. And also, you can message us on our Facebook page, Midori Clark Hotel and Casino. See you there! At yan mga kabala, nasaksihan po ninyo ang iba't ibang seafood dishes na ipinagmamalaki dito sa Unlimited Lobster Dinner Buffet ng Toscana Dining. Dito lang yan sa Midori Clark Hotel. Ako po, si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Wagi ng bronze medal ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo sa men's all-around ng 2025 Artistic Gymnastics Asian Championships. Ginanapang kompetisyon sa Jecheon, South Korea nitong Huwebes, June 5. Nakakuha si Yulo ng kabuang 83.633 points, 14.433 sa floor exercise, 13.100 sa pommel horse, 13.633 sa rings, 14.500 sa vault, 14.167 sa parallel bars, at 13.800 sa horizontal bars. Ito ang muling pagsabak sa laban ng 25 years old na Pinoy Pride matapos ang matagumpay niyang laro sa 2024 Paris Olympics kung saan nakakuha siya ng double gold medal. Samantala, si Oka Shinosuke na may 85.134 points ang nakakuha ng gold medal sa kompetisyon. Silver medalist naman si Hasegawa Tsuyoshi na may 83.967 points. Pareho silang mula sa Japan. Naglabas ang Philippine Postal Corporation ng ilang special commemorative stamps bilang pagkilala sa namayapang si Pope Francis. Ayon sa PhilPost, tampok sa bagong selyo ang alaala ng Santo Papa sa kanyang pananampalataya, malasakit at serbisyo sa mga tao. Nasa C-Tenant format ito na isang magkadikit na pares ng selyo na may magkaibang disenyo. Limitado lamang sa 20,000 copies ang inilimbaga na commemorative stamps ng PhilPost. Itinuturing ang mga ito na mahalagang koleksyon para sa mga tagahanga ng Santo Papa. Pumanaw si Pope Francis sa edad na 88 years old noong April 21, 2025 dahil sa stroke at irreversible cardiovascular collapse. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, CLTV36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 37 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend!